Hello people! Ang kanta sa kinabuhin natin for today's video ay kakanta po ako ng Dito Ka Lang by Moira. Ganahan gid ko sa mga kanta ni Moira, so mag-imot-imot. Unya, maigo pag yun ka kung unsay mga meaning sa iyang kanta, diba? So, paminawan nyo na lang guys. And pasensya na mo kung wako'y microphone, wako'y gamit. So, raw talaga yung boses ko dyan, charot. Sa'yo, tadhana